Training lang, sir? O maganda kasi may training mo? O demo? Hindi maandar. No click, no crank, no start. 2.2. Tingnan lang muna namin. Bubuksan lang dito muna yung fuse box. Hindi kaya. Okay. So, ang gawa namin ngayon dito. Ford Fiesta ito. Nanikip ang preno pagkatapos palitan ng brake fluid. Nagpalit sila tapos nag-bleed. Nanikip na ang preno. Tapos ito, chika engine lang naman to, oxygen sensor na lagyan ng replacement. So papalitan yan. Ito gagawin. Basta Ford. Meron din kami mga produkto pang motor. Itong motor. Ito na. Salpak na natin lahat. Ayun, lahat ng relay. Ayan. Si malaki. Sana mandar na kanang may-ari. Isa. Dalawa. Salpak na. Duguan talaga tayo rito. Ay, yung pinakaano ng main ng wire niya. Opo. Wire niya. Tapos, saan baon natin? Ganyan sa crane. Crane. Oo. Bisal. Yan. Electronics yan. Sa crane. Ito. Salpak natin. Yun. Thank you, Lord. Hindi, wala Ba't yan. meron siya? Ganyan talaga yan. Ikaw, mag-re-reset na yun. Ayun. Ayaw pa rin yung umandar. Iskanin natin. 25. Normal na to. Ito wala to. Walang kinalaman to. Walang dyan. Dito, tingnan natin. Ayaw umandar. Starter motor protection status. Starter motor protection strategy is preventing starter motor operation. Aray. Good morning, may bagong dumating. Hyundai Accent. So, walang pagdating daw ng third gear, kumakaldog. Tapos tingnan natin, walang fault code. Tingnan natin yung ilalim kung ano nangyari diyan. Ano sira. Walang fault code, maayos naman. Buksan din natin yung computer box. Tapos tingnan natin yung mga sensor. Dito, tapos na siya. So, binanatan na ni Mamay tsaka ni paring Ariel yung preno. Nilagyan ng anong ginawa dyan, pre? Nag-spray kasi nag-break lang ng brake pads, nagkaroon na ng malalim na preno. Okay. So, pinalitan mo ng Nag-bleed lang tayo, tapos bleed nagpalit tayo. DOT3 ang linagay, dapat DOT4. Yan, DOT3, DOT4 nakalagay dapat. DOT3 ang naisalin nung una. Okay, so, pa-flashing muna yan. Sir, ito na. good gear. Pinagpalit namin yung sensor o namin susi. Live data scanning kasi 1, 2, 3 meron. Pagka lagpas ng 3 wala na. Ito live data tayo. Ang kukunin lang naman natin dito is ang input tsaka output sensor. Dapat pag pinaandar natin, gagana yung input sensor. Yan. Gagana yan. Input sensor sa taas magre-reading pag pinaandar. Pagka i-drive natin atras, pag atras ito magre-reading to saglit. Yan na. Pinagpalit natin ang sensor pala nakakabit diyan, pinagpalit na natin yung una. Gumagana kasi yung input kanina. Pinagpalit ko ang input nilagay ko sa output, ang output nilagay ko sa input. Kung sira ang ECU, maari ang input may reading pa rin dito. Pero pag sira ang sensor,
walang reading dito ang input kasi nilipat ko yung output sa input eh. Okay, ito na. Start tayo. Yun, start. Ayan na. There is, dapat may reading yung input sensor. Yan, kanina meron yan. Wala reading, revolution natin. Wala oh. Wala reading. Naka-input sensor na. Wala reading, reverse natin. Kapiraso. Ayun, nag-reading yung output. Nag-reading, drive. Yun, may reading. Ibig sabihin, sira ang sensor. Ayun. Okay, park. Alright. Ayos na to mga sir, palitan lang to sensor. Hyundai Accent. Up. Sige, loudspeaker mo. Ayun. Palit, ayun. Ang nakakabit niya ang sensor. Hello, boss. Oh, tama na. Sira ang sensor mo. Ayun na. Isang sensor, output. Yan, nakakabit pang ano to. Hindi to pang accent. Accent siya pero pang modelo to. Okay. Ito may sira. Okay. Tapon yan. Yun, may bagong pasok na naman na Toyota Hi-Ace yan. Tinitesting nila pare. May lumalagotok daw sa ilalim. Yun, okay na. Nakita mo na pre? So bagong pasok. So ito, patapos na to. Sensor na lang hinihintay dito. Ito naman kakapasok lang. Yung isa nakaalis na. May papasok pang isa yung CRB. Tapos yung Ford to troubleshoot pa. Yun. In-scan ulit natin. So nag-diretso tayo doon sa starter para mapaandar kung may problema yung starter. Ayos naman. Ngayon, sa dati niyang fault code, ito lumabas. Yan. Loss communication ng generator A. Control module. So yun yung lagi niyan lumalabas. Ito, pero ito common lang to, na-under yan. Ito lang lumabas niya isa. Wala na ibang fault code na malalim maliban dyan. Yan lang. Sa TCM, tingnan natin sa TCM yan, working naman TCM. Sa BCM, working din. So ang bihira, sakit ng problema na to. Neutral natin. Start. Ayaw din. Abangan nga natin yung linya na starter. Ano mangyari. Mahirap-hirap to ah. Si Patrick. Trek! Kamusta ka dyan, Trek? Butas na? Painitin mo muna. Tapos may bagong dating na Montero, low power. Subukan natin yan. AGR lang yan. AGR o ACB. Yan na, nag-abot-abot na sila. Yan. Tapos nakalabas na yung iba. Ito na lang ang natira. Tapos may isa pa yung Starix sa labas. Yan yung mga gawa natin ngayon mga sir. Yung Starix nandun. Yun, yung Starix yun. Yun, Montero. Subukan natin. Low power daw siya. Sabi ni sir. Paanda rin natin. Scan muna. May fault code ng immobilizer. Not equipped. Normal lang yan. Mga Montero, ganyan talaga. Tapos sa engine. Oh, wala sa engine. Sa transmission lang meron. Sa transmission, normal lang yan. Normal. E-tax. Sa e-tax may 4. Marami ding normal dito. Yan, normal din yan lahat. Pero sa ibang Montero, walang ganyan eh. Clear natin, tapos re-scan tayo. Pagka magpaandar. Boom. Wala siyang fault code. Start tayo. Tingin mo pre, clutch lang o ano? Check engine. Back tayo. Doon tayo sana. Sa pinaka. Kasi pag Montero hindi pala mawawala ang check engine pag hindi sa OBD yan. OBD tayo.
On. Okay na, pre? Auto scan. Yun, nandun nga. Ayan ang fault code niya. Oh. Pag sa model ka, walang lalabas. Pero pag dito ka, may lalabas. Ano kaya to? Fuel regulator, fuel pump flow. Clear natin. Clear. Toyota Wigo. Ayan. Manual transmission. Nakadami na si sir na palit ng oxygen sensor sa ilalim, pero naka check engine pa rin. So sa live data, sa fault code, ang fault code niya ito. No activity detect, tsaka bank 1 sensor 2. High voltage bank 1 sensor 2. Pwedeng magiging ECU, siguro pwede. Pero no activity detect dapat sa ano lang to, sensor manggagaling lang ang ano reading ng ECU, sensor lang manggagaling 'yon. Subukan kong tingnan ang ano mo. Dapat pag tumaas na siyang ganyan, ito dapat susunod lang siyang kapiraso dito. Yan, dapat susunod lang yan. Susunod lang tong nandito sa baba. Yun, gagawin tayo dito. Ito. Binila ko naman, di alam mo. Hyundai i10 na nauna, yung unang i10. Tapos yung Wigo, tingnan din natin. Ang mga drive nyo sa Wigo, mga ganito. Mga ganyan. Yung mga drive. Hyundai i10 na yung unang Hyundai i10. Ang problema niya, nakaldog sa reverse. Kapraso lang. Yun. Mukhang normal oh. Mga ganyang kaldugan, normal yan Ang kaso, nagpagawa ng ECU, hindi na namin in-scan nung una, pero nung pagbalik, saka namin in-scan. Nagtatatalo ng input sensor, yan umaabot ng 10,000 RPM. Ayan, pag nagtatatalon. Tapos dapat mag-asawa lang yan dito. Ayan, umaabot ng 10,000 na palo. So hindi na normal yan. Tapos dito sa pressure kasi, dapat ito 99 lahat yan. 99 lahat. 99. Tapos ito naka-on yan. Ito 40. 40 dapat ang reading yan. Dito naka-off lahat. Yung inhibitor switch walang reading. Pwedeng sira ang inhibitor switch. Yan pwede. Pwedeng may sira yan. Shape lever switch, kung saan ang position yan, dapat yun yung nakalagay dito. O kung anong takbo, ito ang PRND, dito naman yan. PNR yan nakalagay. Tapos dito, shape lever, ganun din. Tapos, gear ratio, 1, 2, 3. Gear reading dyan, 1, 2, 3 din to. Pero wala, kahit ilipat natin. Yan, reverse natin, dapat nagbabago to. 99. Papalitan lang, basta 99 yan ang reading dyan. Ito mag-o-off naman to. Mag-o-off pagka nag-drive ka. Tapos palitan na yung 99 dyan. So anong nangyari dito, sa pagkakaalam ko, hindi nakaprogram yung ECU. Kaso na diretso namin pag-repair. So ito, walang program to. Okay. Yun, automatic works. Ito na, Wigo, nakaangat na mga sir. Sa mga gustong bumili, binibenta to. Baka gusto nyo, text nyo lang ako. Yan. Sariwa pa to. Ganda ng tambotyo nito. Oxygen sensor. Ang problema nito, sa ilalim, dun, sa pinakailalim. Pinalitan na oxygen sensor, 5 piraso. Tapos yung kinabitan ng bago. Nagbasa na rin tayo ng live data dyan. In and out. Ang live data natin, mismong pagpaandar na ito, ni-reading na natin to, live data. Tapos nag-live data rin tayo sa ECU. So may tama talaga may discrepancy dapat kasi ito parehas lang to Kung anong laman dito, ganun din yung laman sa baba. Ang kaso, napakita ko na kanina na ito yung laman, puro supply. Yan, walang ground. Walang ground, Walang ground. Nagkaroon ng reading lahat. Dapat may ground isa. Yan, para gumana yung positive. Walang ground, walang reading. Binuksan natin yung ECU. Yan, tinanggal natin yung ECU. Tingnan natin kung magkakaroon siya ng reading. Nakapako kasi siya sa 0.4. 0.4 yan. Walang dito, walang numbering. Mahirap siya hanapin. Walang number ang socket, wala ding number ang ECU. Ang ginawa ko lang ito, yung ginawa kong live data. Actual. Para i-confirm lang natin.
Dito tayo. Yan, ito na ECU ni sir. Nakasalang. Dito natin mahanap. So kadalasan kasi nito, ito drive. Drive ng... Ewan ko anong drive yan. Ito, ganun din. Drive to, pero hindi ko rin alam saan yan. Ganun din to. Ito, hindi ko alam saan to. Yan, pagkaalam ko yan, nagpapagana sa makina. So, isa-isahin natin dito kung saan tumama yung sira. Yo mga sir, time check. Alas 6:03. Overtime si Paren doon sa gilid. Si Mamay nasa loob, sa ilalim. Tapos may item doon. Dito may Wigo. Tapos doon yung Ford na hindi pa umandar. Oh, marami pa kami gagawin. Si Patrick tumitira pa rito. Yun yung Ford. Yan. Alright. Overtime. Pinakabit na ni Patrick yung yung ginawa nating Wigo. Oxygen sensor sa ilalim, common issue to. Pero hindi lahat ng pagkakataon ECU ang sira. Kailangan muna, talagang ma-live data, ma-diagnose, maigi bago natin sabihin na ECU ang sira. So kasi may mga common issue to. Oxygen sensor pag nabasa ng tubig, pag naulan, 'yon nagkakaproblema doon. Spark plug, ignition, injector, tapos purge valve, yan, ito, common issue niya to. Pindutin mo. Okay, dinikita na ni Patrick. Babalik na, tapos na to. Toyota Wigo. Yo, what's up? Welcome back to my channel, Automatic Works.